Hello, for today's video ay gawa nga pala tayo ng tsaa gawa sa oregano, lemon at saka luya. At saka yun na nga, pinakuluan ko yung oregano, hiwa na ako ng lemon. 2 pirasong lemon lang gagamitin mo dito. Okay na yon. Kung meron kang lemon squeezer, pwede mong gamitin. Pero kung wala kang lemon squeezer, yan ang gamitin mong kutsilyo para pangpiga. Ikot-ikutin mo lang hanggang sa matanggal na yung pulp niya. Mas okay pa nga yan eh. Tsaka kung wala kang lemon, kalamansi ang yung gamitin. Ayun na nga, kinuha ko na yung pinakuluan kong dahon at saka ako kinilagay sa salaan. Tsaka kumuha ng pangdikdik. Didikdikin mo ng didikdikin hanggang sa maturog. At saka kunin mo, pigain mo, extract mo, tapos ilagay mo sa pitsil. Katapos na, lagay mo na sa pitsil. Tapos tsaka mo halo-haluin, ipiga-pigain, lagyan mo din ng lemon ginger honey para mas matamis siya, mas concentrated siya. At saka kumuha ka ng kutsara, lagyan mo ng konting maligamgam na tubig o malamig, tsaka mo halo-haluin. Yun na. Thank you.